what's up mga idol? Magandang gabi po mga idol. Magandang gabi po sa lahat ng nanonood ngayon. Magandang gabi po sa inyong lahat mga idol, sa mga solid suporta mga idol. At salamat po sa mga walang sawang suporta niyo sa channel ko mga idol. Kahit minsan lang tayo mag-upload ng vlog mga idol dito sa channel na ito. Pasensya na kayo mga idol na minsan lang pala ako makapag-vlog dito sa YouTube, dito makapag-upload. At gusto ko lang magpapasalamat mga idol kahit minsan lang ako makapag-upload mga idol. Sinusuportahan niyo pa rin yung mga vlog ko mga idol. At salamat pa rin mga idol kasi kahit minsan lang tayo mag-vlog, mag-upload mga idol, dagdagan pa rin yung subscriber natin, views. Maraming salamat po sa inyo mga idol. Shoutout pala dyan kay Tagalog Vlogs mga idol. Magandang gabi idol. Kay Ricky Santiago Vlog, magandang gabi mga idol. Salamat sa mga solid na sumuporta, mga silent viewers. Maraming salamat po sa inyo mga idol. At kay Tagalog Vlogs, salamat po sa walang sawang suportan mo sa akin idol. At sana po tuloy-tuloy po ang vlog natin mga idol. Sa akin kasi mga idol, minsan lang kasi ako mag-vlog mga idol. Kaya gusto ko lang ipaliwanag sa inyo mga idol kung bakit ako minsan ako mag-vlog. Kasi alam mo na mga idol, busy tayo dito sa farm at tipid tayo sa load mga idol. Alam mo naman mga idol, pag mag-upload ng vlog dito sa YouTube, magamit ka talaga ng load o wifi. Tapos wala pa tayong wifi ngayon mga idol. Kaya pasensya na mga idol, sana maintindihan niyo ako mga idol. Minsan lang ang vlog ko dito sa YouTube, sa channel na ito. At maraming salamat po sa inyo mga suporta mga idol, sa mga solid na sumuporta, mga silent viewers. Salamat po mga idol. Shoutout sa inyo lahat mga idol. Ito lang yung munang video ko mga idol. Short video muna tayo mga idol. Update lang pala tayo ngayon mga idol. Dito pala tayo sa may spray na sa Igrom. Dito pala tayo sa labas. Yan mga idol. Salamat mga idol. Salamat. Bye bye po mga idol. Shoutout sa inyo lahat sa mga suporta. Salamat sa inyong suporta mga idol.